Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kung nakakaramdam ka ng panghihina na kahit wala ka namang ginagawa, hindi ka rin naman tinatamad, di ba? Baka kulang ka lang sa subo. Subo ng itlog. Oo, ay naku, ang sarap niyan yung boiled egg sa umagahan. Tapos ipa-partner mo sa konting asin na may konting paminta. Ay, perfect combination! Anyway, para sa iyo na nanghihina ngayon, nagbabalik ka ang iyong kadaldalan ngayong hapon. Daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, marami kasing myths o mga hindi totoong sinasabi na kapag karawa, naghahanap ka ng source of protein, kailangan daw yung mga mamahalin. Ewan ko ba sa UB, bakit kasi ngayon mo lang nalaman na ang itlog ay pinakamasustansya sa lahat? Pag sinabi kong masustansya, ito yung mga tipong 2 to 3 up to 5 eggs a day. Kung ikaw naman yung isang tao na lumalaklak ka ng itlog, isang tray, kinakain mo sa isang araw, cholesterol yan. Mahirap yan kapag kaganyan. Medyo OA ka na doon. Pero going back to our topic, since nandito ka na rin naman, usapang kasarapan kung saan mas pinapalakas ang iyong katawan kapag marami kang kumain ng protein. Pero syempre, ano nga ba yung mga cheap alternatives o yung mga mura at pero quality pa rin na source of protein? Unahin natin dyan ang OG, ang itlog. Oo, alam mo, isa sa mga pinakamaganda kapag kumakain ka ng itlog araw-araw. Bukod sa pagkain mo ito sa umagahan, isa rin sa mga pinakamagandang source ito ng protein na pwede mong gawin sa simpleng pagluto lamang, di ba? Pwede mong isabay sa mainit na kanin. Pwede mo ring lagyan ng konting gatas, tapos scramble mo, lagyan mo ng konting bell pepper, tapos ng keso. Ay, perfect. Lagay mo sa pandesal. Ang sarap niyan, B. Diba? Ang bukod dyan sa itlog, another cheap source of protein po, ang tokwa. Oo. Ayan yung mga nakikita nyo sa palengke. O kahit yung mga simpleng paggising sa umaga, may naririnig ka ng sumisigaw na, "Taho! Taho kayo dyan!" Ayan, perfect din yan. Source of protein din yan. Yung tofu o tokwa, pwede mo rin lagyan ng mayonnaise. Tapos ipiprito mo, ikakat mo into cubes, tapos lalagay mo ng sili. Bud ng sarap, be. At syempre, bukod sa itlog at saka sa tokwa, isa ring magandang source of protein, yung sardinas. So, lalayo pa ba tayo, be? Ito na yung pinaka-basic. Basic kung saan napakamura. Di mo na kailangan mag-invest ng sobrang daming mga manok-manok. Well, maganda rin naman ng chicken breast. So, syempre, bukod sa itlog, chicken breast. Pero kung wala masyadong budget, syempre, dun tayo sa abot kaya ng ating wallet. So, ayan, ang sardinas. Pwede mong haluan ng petchay. Ang sarap niyan. Isda tapos petchay. Balita ko, paborito mo raw ang petchay. O kaya lalagyan mo ng hahaluan mo ng malunggay. Ay, naku. Alam mo, ang paborito ko, share ko lang. Isa ako sa mga mahilig din kumain ng sardinas. Tapos yung sardinas, lalagyan mo ng kalamansi. Ayan, para medyo mawala yung konting lansa. Oo. Tapos, bukod dyan, pinapartner ko rin yan sa scrambled na itlog. Ay! Tapos, sasamahan mo ng sinangag. Ay, nagugutom ako. 'Di ba? Alam mo, isa sa mga pinakamagandang kainin yan, 'di ba? Kahit mura lang, pero alam mong makukuha mo ng sapat ang iyong nutrients, oo. At saka sapat na sustansya sa pang-araw-araw na hindi masakit sa bulsa. Itlog, tokwa at sardinas ang sagot siya. 'Di ba? Alam mo, pahabain natin ang buhay natin.
Mahirap yung nagkakasakit. O diba, tinan mo ha, kung mapapansin mo, konti na lang pumupunta sa ospital ngayon. Kasi nga nakikinig sa programa ni Maratoni. Kaya naman tuloy-tuloy lang ha. Huwag kang umexit. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Here's another song brought to you by Ben and Ben, Kathang Isip. Di ba nga ito